Hindi na game. Lola! Lola Damiana! Hindi nagsasalita. Tao po! Walang tao dito. Meow! Meow! La! La! Si ano to? Si Gobernador! Lola Damiana, si Gobernador po! Di ka mabuto? Walang narinig si Lola. La! Oh! La! Oh! Pagkain! Pagkain! Oh, ito pagkain la! Oh, la, oh, la! Ay, ang sarap nito. Manok, Jollibee. Asan uling? Ito la, oh. Oh. Jollibee yan. Jollibee. Ha? Pagkain po yan, pagkain. Hindi wala akong pera. Hindi, sa'yo na kaya. Pagkain yan. Sa'yo na, sa iyo. Yan po. Kumusta si Lola? Ha? Kumusta na? Ay, ito na. Ha? Ay, ito na. Nakahiga. Nakahiga? Walang sakit? Nahihilo. Eh, nahihilo si Lola. Baka high blood. Sino ba? Sino ka? Ako si Miskalilaw. Sabi na. Miskalilaw. Saan ka po nakatira? Sa bahay ni Gobernador. Saan daw? Oh, Padilla. Kilala mo yon? Di mo kilala? Gobernador. Ha? Gobernador. Gobernador. Oh, Sinong gobernador? Padilla. Padilla. Balilya naroon doon. Kilala mo? Oo. Raimundo. Walang Badilla ang Raimundo. Ito lang, binigay sa'yo ni Padilla, oh. Ni Gobernador. May uling kayo. Uling. Yan mo. O, dito. Tapos la, mayroon kang, kutson. La. Oh, may kutson ka, oh. Madan. Kutson. Dixon. Kutson, la. Dixon ay salamat. Yan. May kutson na po kayo. Christmas. Oh. Ay salamat tao. Yan. Masaya si Lola, may kutson na. Oo. Hala. Oo. Mamaya, latag ko dyan, ha? Ha? Salamat ta. Oh. La, may unan pa kayo. Unan. Unan ay. Yan, may unan si Lola. Daming unan. Dami. Galing kay Gobernador yan. Ha? Galing kay Gobernador. Galing kay gobernador. Opo. Taka saan natitira? Taga- Nila. Taga Mambulaw. Oh. La, may timba kayo. Magandang timbaw. Yan, magandang timba. Ganda ano? Magandang timbaw. Maganda ang timba ni Lola. La, ito may bigas ka oh. Ha? May bigas. La, nagsaing kayo hindi? Oh, ba't di mo ginamit yung lutuan? Yung pugon, di mo ginamit. La, ito la oh, pugon oh, di mo ginamit ang pugon. Oh, akin na ito. Nasaan? Wala ka ng bigas, mayroon pa. La, Ano? may bigas ka pa dyan, wala na. Bigas daw. Saan? May bigas ka pa dyan? Wala. Nagluto ka, hindi? Ah, Nagluto kayo? Nagluto ka? Parang hindi nagluto Miss ah. Fernandez. La, may bigas oh. Oops. Bigas nga. Mabigas yan, mabigas. Abigat. Mabigat, ano? Parang di pa ito kumain. Sino ka? Gobernador ng Mambulaw!
Mambulaw. Bernador ng Sestereta Elikata. Naintindihan mo? Maraming salamat to. La, ito po, meron akong mga dilata dito. Akin yung mga dilata. Ito la, oh. Ito, dito. Ito, may tinapay pa. Woo! Ang daming tinapay, oh. Oh. La, oh. Mamon. Mamon. Mamon yan. La, dalawang mamon ha, pwede ka magutom. Kawawa itong matandang ito po. Tapos, maglaba ka ng mga damit mo. Ay, salamat. Ay, damit daw. Okay naman ang damit nito. Sabon pa? May sabon, Baga? may sabon ka la, oh, damit la. Ang daming damit. Yan. Daming regalo ni gobernador. Gobernador. Buksan mo yung mga damit. Ay, may kumot. Unan. Ay, kulambo. Wow, may kumot. Ganda, ganda. May ang katawan ni Lola. Di ka pa nagkain? Ah, Nagkain ka na, di pa? wag na. Busog po ako. Anong kinain mo? La, Kamuti ang kinain ko. Nagpakuha akong kamuti. kamuti. Pranila, masarap. Padyama. Oh, Uy, pajama, ganda. Maganda ang pajama ni Lola. tama. Haba masyado. Yan. Tikit man. Mhm. Hindi, tama. Pahaba. Tikit mo pa na lang. Tiklo pa nala. Pantulog yan lang, pantulog yan. Oo nga, pantulog. Oh, pantulog yan. Nilakad mo, madadapa ka. Ay, o nga pala, pagka mahaba. La, Ah, mayroon pa yan sa loob. Buksan mo pa sa loob. Yan, oh. Ito. Ayan, buksan mo pa dyan. Marami pa. ay kutsong. May kutsun ka pa. May unan. Ano nga gato? Una daw. Ang dami mo man regalo. Para masaya po kayo. Ganda doon daw siya. Ay maganda ito. May sila. Tamang-tama kay Lola yan. Maikli lang. Damit ba ganyan la, bagong-bago. Glitter pati. Oh, pwedeng suotin ni Lola yan pag pag pupunta ng pistahan. Ganda ito. Dito sa iyo malaki. Ayan si Lola Ang Damiana. dami mang gumernador ang regalo mo. Kukunti po nga yan. Ay, ganda niyan. Dami palang ano. Ang bait ni gobernador talaga. La, mabait si gobernador ano? Sa Pasko, maganda ito ilakad. Ay, maganda sa Pasko ilakad yan. Marami pang laman yan. Dami mang gumernador binila mo sa akin. Hindi pa rin tao. Yan. Ay, oh, kumot. Ang bait ni gobernador talaga. Maraming kumot si Lola. Kailangan malaki ang bahay. Nakakutsong ka. Yan. Tapos nakaganyan ka. Ay, ganda Kaya naman. ito. Maganda man. Maganda. Nasaan yung kutsun mo? May kutsong ka. Ayan lang sa likod. Andyan kutsun bago. La, yung termos mo, may lamang tubig, wala. Ha? Yung termos mo. Binasag baga dyan tinapon. Sino nagbasag? Lampaw baga. Sira daw yun ay. Sino may gawa? Ewan ko niya. La, ito may kape ka. Gusto mo ito? Ang halan. Kape? Ano ito? Gisale na entrada. Ele cansada. No casada. Estalanza. Ekalanza. Kayo ay narito kami. Kayo ay mag-ingat sa inyong dinadala. Bakit? Sino pa? Ako si Bernadette Estrada. Bernadette Estrada po.
Sino yun la? Sino yun? Ha? Sino yung Bernadette Estrada, sino yun la? Miss Estrada, Padilla ka. Ah. Ito po, meron tayong mga dalang dilata sa kanya. Yung madali kong buksan. Tigwang wow. La, itabi mo dyan. Ha? Gusto mo ito? Tingnan ko raw. Oh. Ano yan la? Ano yan? Sardinas. Hindi yan sardinas la. Ano yan? Wow. Ha? Wow. Oh. Di kalansa, santa. Ngunit itong dinala ko, iyong ingatan, ay may laso. Ayoko gusto po. Ah, walang lason to. Nakasarado man oh. Nakasara. Ayoko. Ha? Ito la, gusto mo to? Ayun. Mas masarap ito oh. Yan oh, may tuna. Tuna yan. Sarap. Iskalita. Nitistenta Sarap yan. Ang binigay sa iyo ay isang magandang hiwaga. Ako ang siyang matayo ng isang gobernador. Oo, ikaw ang tatayo na isang gobernador. Ako ang tatayo, isang prinsesa ng mawalang hanggan. Ganito yung parang kiso ko nga. Sarap yan lo. Oo. Oh, ito ra, damihan ko na para may ulam ka. Wala oh. Oh, ito pa. Ito pa oh, 2, 3. Ay, dami. Dami naman dinala mo. Ano ito pa naman sa tinapay yan. Ayun, palamas tinapay. Biscalesa, era santa, eco santa, iper santa, hola santa. Marunong magkakilay. La, gusto mo to? Ayun. Ito. Panay katilay ko. Biscalensa, akat santa, eco santa, okata. Ang okata, bigyan mo siya na mabutumaran. Putangin na doon, natuunan. Siya rin ito. Oh, damihan ko na lahat. Gawin ko ng ano oh. Ito pa. Yan pa. Dami. Good ko naman ang binilang mo sa akin. Oh, para mabusog ka na. Yan po mga kaibigan si Lola. Sardinas, Ano yan la? Priska. Tuna. Merry Christmas and Happy New Year. Excellent. Ayan. Maganda magkastila ang aking kaibigan. Ngayon, ako ang babaharan ng iyong pagkakastila. La, Ah, gusto mo tong ano ini? Noodles? Gusto mo yan? Ha? Uy, nalaglag na. Nahulog na. Nahulog na. ay, Maggie. Yan, Maggie. Ito pa, ula, oh. Oh. Ito pa, ilagay mo dyan la para lutuin mo yan. Pagka nagluto ka, ha? Ito pala, ito pa. Yan pa, oh. Yan. Para pagka may pupunta ritong ano, kamag-anak mo, pwedeng luto yan. La, gusto mo posporo? Oo, akin ang pusporo. Ayan, daming posporo. Salamat. Marami akong pusporo. Dami. Sobrang maragalo mo sa akin. Bigay ni Dito gobernador. ang Pasko. Bigay ni gobernador. Padala. Padala. Ito sa bulto. Naiintindihan pa rin. Yan, kape yan la, kape. Yung malulito. Asukal la, oh. Asukal. Mas, inalo mo yata sa sabon. Ay, hindi man lang, mahalayo, hiwalay. Layo ko sa sabon. La, gusto mo to? Mala niyan. Oo. Ah, Discalenza, paranza, exalanza. Ito ang toyo. ketchup yan la, ketchup. Ha? Ketchup yan. Bakit ang kulay sa toyo? Oh, pula.
Parang toyo ito. Parang tuyo ano? Siya nga parang tuyo. Dami naman doon bago pa. La, ano to la? Ano to la? Ito, ano ito la? Ha? Ano ito? Ano yan? Yan. Oh, ano yan? Kunin mo la. Ano yan? Ano yan? Ala, ano yan la? Yan si Lola Damiana. Sardinas. Yan ang sardinas. Masarap yan la. Senador, hindi ko mababasa ang aking pangarap sa iyong buhay na walang hanggan. Talagang inira na. La, ano to la? Ah, Ano ito? Yan, ano yan? Daming regalo ni Lola. saan galing ito? Kay gobernador. Gobernador din. Vigilanza, LL, Casa, Ole Kansa, Beli Santa, Ole Kanta. Ito ang pating pangarap na tayo ay mag-inuman ng walang alak ito. Alak yun. Oo, Masama yun ang alak lang. Malalasing po kayo nun. Kayla, ayaw ko ng alak. ayaw mo ng alak? Ayaw. O, ilagay mo dyan. Hindi mo na alak Ay, yan. ayaw kung di ako nag-inom. Hindi mo na alak yan. Ito la, oh. Ito, hindi alak yan, ha? Ano yan? Ulam yan, ulam. Ulam yan. Ayaw ko niya. O, ulam yan la, ha? Hmm. Asa naman? Naalabo pati ang mata ko na. Uy, nalabo ang mata mo. Dis, kanta. Vigalansa, ikaransa, pagka. Oo, ikaransa. Wala ka sa basa mo. Ito ang sardinas ng bayan. Naiintindihan. Ayun, nadamya na ito. Wala kang iluloko dito sa babae na ito. Talagang marunong pala ito. Yan. Sardinas yun. La, ano pang gusto mo? Asukal pa, oh. Yan, asukal yan. Asukal. Asukal yan. O, ito pala. Tabi mo dyan. Ilagay mo dyan. Para pag wala ka ng... Yata, tama na ito. Tama na yan? O. La, Marami na. ilalatag ko yung ano mo, ha? Ilalatag ko yung... Ano mo dyan? Kutson. Cellphone, oo. Yung kutson, ilatag ko dyan. Alisin ko itong mga damit na yan. Alisin natin. Oo. Sige. O, tulungan natin. La, meron ka pang tubig? Wala na. Ah. Tingnan mo kung may tubig po duman. Nay! Sino yan pumasok ng babae? Kilala mo yan? Hindi pa sila dapat, no? Ay, Huwag mo dyan ilagay na nakawin niya. Pakunti na nga, ilagay mo daw, no? Lalo yung ating kapitbahay. nakaw. Bugyan mo lang. Siguro Ano na- igaganti ko sa imo, mga gobernador? Ako isang ulila. Ako ay nagtatangad ng isang yere na walang hanggan. Saan mo naman linagay yung tubig? Ayun, sa tabi. Doon. Oo. Upak ko pa kaya dyan. At ang mga walang katalaran na ano. Ano ba dyan side mo? Pwede ba ulang kapag-dinis dito? Oh, itong ano, la, alisin mo itong mga damit la para ilagay yung kutson mo. Ah, Kutson. Ate, ilagay mo ito yung ano, ate, yung mga dilata, ilagay mo dyan para ano, may ulam si nanay pagka nagugutom. Di ba pwede ulam kung ba? Ha? Di ba pwede ulam pwede dito? Ah. Kaya pang... ito ang tinda ko. Ha? Ang ganda. Cute na cute. Ah, itinatapon niya? Hindi galo sa akin. Di Hmm. ba din, di ba din, ano yung Pero ulam? di ako nakakaigib. Anong ulam gusto ni Lola? Ay, na ang katawan ko. Karne ang... Ah, karni palang gusto nito. Bagong-bagong tatakbaw. La, Ah, meron diyang manok, kainin mo. ano? Manok, kainin mo. Manok, manok na fried chicken. Nasaan? Ate, Ayun na, dyan kunin mo muna. ate, yung nakabalot dyan, no? Tinat mo muna yan. Lipat ko na linis. Lagi dyan yung ano. Diyan ate yung ano, yung ano niya. Yung naka-fried chicken, naka ano. Ito. As tinapay, jilalim. Yan. Nasuwag na mamaya yung fried chicken, oh. Kutsin yan. Kunyan. Ay, Fried chicken, di ko tsoy. Buksan mo ate, yung manok para makita niya.
Nawa ko doon, buksan natin manok mo daw, sabi niya, ano, Kuya Bal, huwag na nitiyang muli. gobernador. Oo, gobernador. Di mo yan? Oo. Ang sarap po. Ang sarap. Sarap ano? Di mo, sarap din sa iyo. Ang sarap ng hindi nagano sa akin. Iras timba. Yan. O, yung puspuro daw niya. Puspuro. Alright. Dali mo naman. Hindi, di dati sa bahay. Halin. Ipuspuro mo rin, baka yata. Ayan, Sino galati? yung puspuro mo, jamot ba? Niyasin mo natin dito. Kinalat mo ng kinalat. Nilinisan ko din yun ay. Lagyan yung suba, lagyan yung ano dyan, yung kama mo para magandang higaan. Oo, pag magandang higaan ay. Oo, Magandang higaan ni Nanay Damiana. magandang higaan mo, hindi ka naman sa ano. Oh, walisan to. Dito po muna wali. Ikaw pa ang gobernador. Ikaw ang sinong gobernador ng atin. Binigyan ako isang lesson. Tangina. Maganda ang ating pangarap sa buhay. Ito. Ay, ang bigat ang pakaibigan. Ano? Ano? Sige. Tayo wali. Ito po siya dito po, dito pa wala niya. Ito po ang wali niya sa ano. Yan. Siya po, ito po ang wali niya po dito. Ano ito? Sas. Kasi nga, tayo doon sa atin dito sa dyan mo talaga. Ay, linis ang mga mabutihan. Oo, huwag ka na lang. Kasi, Dito natin. napawala ito na. Alin? Alam mo. La, magbihis ka ha. Bukod ako mabihis. Bukas. Maglalakad ako. Ako na Mag-take care of yung giro pag Bayang kuya, dapat lagi ko sa bayan. Hindi ka naliligo. bawal pa mga. Ayaw maligo. Ay, mama, ayaw po mong papaligo. Malamig daw po. Malamig. Lagyan tubig init. Kaya po, ayaw po yung papaligo. Bago ko na ako. Tinalya mo dyan siguro. Alin? Ni Lola, bago ang damit. Ganda damit ni Lola Damiana. Ako, malinis ako, mauwi ako. Oo, dinis ka. Tanda ng baro mo. Siguro na Rabanay. Sobra mapagbigay. Maraming damit si Lola. Galing kay gobernador. Oo. Asan? Ayun, hawak. Ayan o, nasa po yung iba la. Ito, dami. Dito, ito yata, oh. Yan, mayroon pa sa loob yan, dami pa. Dito, dami. Laglag yan. La, mayroon ka ng kutson. Ay, ganda ng tulugan ni Lola. Ayun o, may kutson ka na o. Yung ganda naman yan. Pero mahaba. Bigay ni gobernador yan. Ay, ang gas, ang gas. Tamang tama. Yan po, ilalagay natin yung kutson para si Lola ay nakakutson. Ay ka sa kutson. Pero yan. Gusto ko malinis. Doon, siya may damit. Ah, dyan, dyan. Ganda. Para malinis. Ah, nakakutson na kayo. Dunyan. Dunyang-dunya si Lola. Oo, dunyan. Ano po? Pinadunya mo naman ay. Doon niya ka. Dunya Damiana. Ito, yan. Yung unan ate, yung unan. Uling. May maraming gamit. May unan. Ay, huwag niyo itong apakan. Hindi ko alisin ng silupin yan para hindi magdumi.
Alisin mo la, para hindi mainit. Ah, Alisin mo yung salupin para hindi mainit. Mainit siya pag may salupin. Kaya ito mga biscuit drive sa lahat ng mga biscuit mo ha. Pandi ano yung pusa. Hindi para hindi pusa ngayon. try mo! Saan ka po galing? Sa Amerika. La, higa na sa bago mong kutson. Ah, Higa na. Ganda. ay kumot ni unan. Hindi na ako manghihino. Hubarin ko na ito bukas. Wala mo lang bukas para malinis. Ha? Hindi na ako manghihino. Dinala na ako ng gamit ko. Sino pang dadala? Ang taga-Amerika. Ha? Ay mabait dahil ako nakikisama ng uso sa aking kaibigan. Di ako isang maramot na hindi ako magpakiba. Ang ating Panginoon ay hindi nagtatas ng iyang broses. Kami ang dadala ng bandera ng Pilipinas. Ako ang dadala ang bandera ng Amerikano. Baka kagatin yan dyan daga dito mo sa banda. Ganda ng higa. Doon niya nga po, ako na ang nyakay ko, inahatlan na lang ako ng pagkain na luto. Huwag daw ako magluluto. Siyang ma, at ikaw ay doon niya ng Pilipinas. Doon niya ng lahat ng pangaral. Ang kuasidyo niya Peresita. Ah, doon niya Peresita ako. Nagpakilala na Doña tayo. Damiana. Ako si Doña Madrigaliejo. Ang nanay ko, De La Peña. Maganda ang inyong hangarin. Ang De La Peña at Madrigaliejo na siyang mayaman na tumatayo sa isang bundok ng panganurin. Sa bundok Banaw. Ako po galing sa bundok Banaw. Di ko po nataos. Dadalhin ako doon sa kabundok ko. Ako po natakot. Di na po ako nabalik. Bakit ka magtatakot? Ay, makataas-taasan daw ay. Ayaw ko magdama. Kung ako mahulog pa, no? Hindi ka dumahulog. Galing na po ako doon. Ay magsasamama sa bisalis ng ating bayan. Tayo ay magtitirik ng kandila. Bawat lakadan, tinitirik ako. Ngayon, nagtirik tayo. Ako hihingi ng magandang paraan. Ako pag ginawahin at ako'y payamanin ng magandang pagsunod sa ating Panginoon. Ang Damiana, iyong kinis ang ako'y mawalay sa iyong pangarap. Bakit? Ako ay isang donya rin. Bakit di mo ginawa ang pagkadonya mo? At salita na ang magpinsan. O ang donya ng Pilipinas. Ang inadamyana, di ko alam ang iyong layunin. Ako, di ko alam ang layunin mo. Ako ang siyang nagtayo. Makilala ko ang lahat ng Pilipinas at gobernador at tayo ay magsama-sama ng mabuting pagsasama-sama. Ito. La, gusto mo ng tinapay, yung mamon. Ah, Gusto mong mamon? tinapay na ano? Mamon. Ayun, oh. Oh, masarap yan. Masarap. Ito. Pang-Amerikano. Pagkain niya ng dunya. Ah, Pagkain ng dunya yan. oo. Mamayang hating gabi kakainin. At saan ang palamon ito? Wala. Iwag na mo nang kainin, wala kayong palaman. Nakapakap na ito. Nag-ano ka ng landa? Nag-ipin ako dyan. Nakita mo nga. Baka mabasa na, mama. Hindi ako makakalabanin eh. Hindi. Ako'y may sakit sa puso. Nakita mo mga basura. Nakita mo muna. Nakita mo muna. Ay, sa akin lang daw ito. Oo. Wala makuha. Sa'yo talaga yan. Hindi, sa'yo. Ito pala, oh. Yan. Oh, marami pang laman ito. Ano? Ito, dami, oh. Sa'yo lahat yan. Oh. Sa'yo lahat yan, la. Oh, sa'yo lahat yan. Dami. Ibigay ko sa kanila. Di man ako mag-sirdinas. Gusto mo ito, Landa? Oo. Sige, kunin mo. Hindi man ako mag-sirdinas. Mamaya ka na makain. May makain ka pa. Oh. Ha?
Mama, nabuso ka ng pagkain. Alin? Mama, nabuso ka ng pagkain. Asin mo na dyan yung biskuit niya. Siguro sira na yan. Pwede mo kinakain O, ano na. yung baka pira yun? Hindi mo kinakain na. Diyan mo na. Lalagyan ko ito ng damit. Kaya, pati lagi natin sa mga ganito sa atin ba? Maganda na higaan mo la, oh. Ha? Kutso na higaan mo. Oo. Oh, magandang unan. Wow, ganda. Ganda ang aking higaan. Sige, nadam niya na. Ako, ikaw ang nagindo niya. Matagal ko na pinangangarap ang isang donya ako. Ako hindi nangarap. Ako'y nangarap sa kawan ng Diyos. Dumating sa akin ang pagkadonya. Hindi alam niya na. Ano naman sana ipangarap ko. Gawin mo, mag-aral kang mabuti para marating mo ang hinahanap mo. Ate, mabuti kilala ka nito, ano? Oo. Di ko na ito puputulin. Ay, bawal doon sa kanya. Ha? Tatapakain. Sabi na pa kayo mo siya? Kunin mo niya yung sardinas. Hmm. Ayaw ko ng sardinas. Wala kang naubos sa pagkain mo. Wala kang makain. Kakainin lang ang iba yan. Ano yung puspuro mo? Nato sa itimba ha? Alin, Puspuro. ilagay mo dito ang dakon kukuan. At nanakaw yan dyan. Dito yan. Ang inaay. Puspuro yun. Ano yan? Nababuti may puso. Ay, Rinay, lumayas ka dyan. Ha? La, yung bahay mo la, sira na bagay yun eh. Ha? Sira na ang bahay mo, ano? Ito ang bahay ko sira-sira. Sira man at maganda ang pangalan. Kung maganda ay kwago, talo pa ng dampa. Ginagam niya na. Hinanahimbawa mo na ako. Bakit? Baka hindi mo na alam na. Kung maganda ang bahay niya, ay di maganda ang pangugali. Maganda pa ang pangit kung maganda ang pangugali. Hindi na yan. Kinilalaan ako. Maganda na yung ano lalo la, higaan. Oo, maganda. Doon na ano po. Doon niya, damyana na. Ha? Yan na. Oo. Yung pagdating ng makuan ang ating pagkabuhay, darating ang laksang pag-ibig na walang hanggan. Dam yan ha. Di ang iyong pangarap. Ang pangarap ko, tayo magsama-sama, makilala ang lahat. Specialist, gobernador at Amerikano. Dapat natin makilala. Tayo ay hindi marunong magsunod sa kanilang kagustuhan. Bilib ako dito sa aking anak na mabuting magsama. Mo dito lang, sabi ko dyan sa ako, baka kumanda ka na. Mababasa ito. Ayoko kumabasa. Kaya nagsigalo sa akin. Mayroon pang darating. Sa Hawaii. Galing Hawaii? Sa Hawaii po. Darating. Diyos ko palandas, may darating pa. Maraming salamat sa iyong dala sa akin, Ricardo. Hindi kami magkasama. Kami ay hindi. La, alis na muna ako ha. Ha? Alis na ako. Bak. Oh, maganda na ang higaan mo ha. Oh, Oo. maganda na higaan ni Lola Damiana. Salamat ka. Ganda na. Salamat lang kamo. Salamat lang kamo. Salamat lang po. Ate, meron dyan mga ano, yung friska, may wow, may tuna. Asin mo na. Pwede sa kanya ata yan. Lalagyan ko ng mga- Nakakyan sa dinas na Dali mo na yan. Kukunin lang. Alis na ako la ha. Ha? Alis na ako. Bawin na Ano? daw. Cellphone. Hindi mawin. La, maalis na ako la. Bawin sila mawin ng bisita. Ang cellphone. Gusto mo mag-cellphone? Oo. Marunong ka mag-cellphone? Oo. Di man ayaw, gusto ko ang cellphone. Na-cellphone po kayo. Oo. Sinong tatawagan mo? Si Gobernador? Bernador. Ang bobotohan natin sa ang sunod, Amerikano, Amerikana. At tayo magsama-sama ng mabuti ang pagsasama. La, babay na. Malis na ako. Ha? Oo. Yan, si Lola Damiana. Yan po. Tara po mga kaibigan. At okay na. Nailagyan na po yung kutson. Araw po yun ng Huwebes.
February 25 ngayon po mga kaibigan. At ito, muli po, tayo po ay muling bibisita kay Lola Damiana. May dala tayong mga panara po sa bintana at pintuan po mga kaibigan. Diyan ka lang muna. Diyan lang muna kayo. Ito na yung ano. Ayan. Ito na yung kanin. Tayo mga kaibigan. Bibigay yung matanda. Tulog. Tulog po, parang gutom na siya yung damit na dala natin. Ito po tayo. Tayo mga kaibigan. Lola! Lola! Magandang araw po sa iyo. Ano? Si Gobernador ito, Gobernador. Ha? Gobernador. Nasa? Andito. Ito, may dalang pagkain, oh. Ito po, oh. May dala akong pagkain, oh. Nasa? Ito. Ayan. La, oh. La, yan, si Lola. Oh. Tulog po kayo, La. Salamat po sa iyo. Oh, natulog po kayo. Manok wala. Ay, manok. Manok yan, La. Ha? Wala kang bigas. Ubus ng bigas mo. Papahingi daw. La, Puspuro. pusporo. Ubus ang pusporo mo. Hindi na termo sa surulaan. La, mayroon akong regalo sa iyo. Oh, Yan ako bumili na. yan oh, may kumot. May ganda ang kot ko. Coat yan. Dito sa 1,000. Maraming salamat sa iyo. Opo. Di ka pa nagbibihis, La. Ha? Hindi ka pa ilang araw ka na Paano walang ko bihis. magbibis? Wala akong baro. Walang baro. Ha? La, Nasaan? ito po, maganda oh, kulay pula. Ay, ganda na nga one talaga. Pula-pula. Kulay Mahapulin pula. ako nitong baka. Siguro Habulin po ng ganit ang pula. baka ng ganito. La, ito pala oh, kulay pula pala. Ha? Kulay pula pa. Ay, nangihina pa ako. Bakit? Ay, Miss, pagutom-gutom po. may pagutom-gutom, kawawa naman. La, kain ka muna. Di pa ako nakain Oh, tanghalian. tawagin mo si Badil Paas. Badil Paas, kainin mo si Lola. Sa Hugasan mo yung tubig, oh. Isa. Ito, yan, hugasan mo. may Mabuti pa yung ibang tao lang, no, natulong ano. dito habulin ka ng baka. Ay, di ba, nitatak ko na. Ay, mabilis ang baka. Yan, makain ka muna la, ha, para mabusog po kayo. Oo. Hindi ka nakain pala. Nasaan yung puspro? Ay, yung pusporo, bili kang pusporo muna. Wala akong puspro. Walang pusporo, mabili mo na pusporo la. Teka lang la, bili pusporo ha. Ah, yung manok la, ibigay mo para yung manok. Ayan. Bangon na la. Ayan po mga kaibigan, si Lola Damiana po. Ayan po. Kawawa naman itong matanda, hindi pa siya kumakain, kinangihina. Ayan. Muli po nating pinuntahan. Siguro na ito. Dito sa 1,000 ng Tayo sa kabila, mag-ikot tayo dito. Tayo mga kaibigan para usapin po natin. La, kain ka muna la. Kumain ka muna. Wow, ang sarap naman yan. Hugasan mo ng kamay si Lola. Yun. Ayan na po. Dito lang nagdala ka na hindi. Mapapatay namin yan. Kumusta si Lola Damiana? Ha? Kumusta? Mabuti man, nangihina lang ako, ang ulo ko. Kulang sa kain. Walang pagkain, nagugutom ako. Mala kaninang maga, nag-alis ako, naghanap akong pagkain. Wala pa akong kain. Hindi ka rito binibigyan? Ha? Walang nagbibigay sa iyo? Walang nagbibigay? Nasaan? Pagkain, walang nagbibigay sa iyo dito? Oo.
Mabuti na lang, dito si Kuya Bal, si Gobernador. Wala na nagbibigay. Bagkos ikaw pa ang nanakawan ng pagkain. Nako. Grabe man. Masyado. Ang posporo. Nagbibili ng posporo. Bilis na ng posporo, bilis. Kaya mo ka muna. Kainin ko ito. Anya. Tubig la. Paas, tubig, ni Lola. Saan? Mayroon ba ka akong tubig? May tubig la. Makuha ang tubig, lagay sa baso. Lagay mo sa baso. Aso, ninakaw. Busog si Lola. Yung posporo mo, ilagay ko dito ha. Dito ko, Nasaan? ito Yan Ay, salamat. Yan, may posporo si Lola. Hindi na siya madidiliman. Huwag mo ko ilawan, ha? Bawal ilaw, bawal. Ano ko niyang ilaw, makakasunog. Oo. Dapat walang liwanag lang, madilim dapat. Ninali ko na. May binibigyan tayo, hindi man tayo nangihingi. Ay, mangingi ka rin. Na ito pa, oh. Gutom na gutom si Lola kaya. Ito mga kaibigan. Si Lola po ay hindi pa nagkain. Ngayon po, dito yung ating team kasama si Supermac para lagyan po ng paminto yung bahay. Ayan na po. Ayan na. Para pag umulan, bumagyo man, may paminto sang yung bahay po niya. Yan ba, sukat na ba yan? Ha? Sukat na yan? Ayan. Anong gagawin natin para malibang? Yung nidala kang yung hindi maingay? Ayan, very good. Dapat walang maingay na ay pagpalo. Di bali, dito lang pakuin tayo mga kaibigan. Itong bahay po ni Lola Damiana po. Hindi ito pwedeng ipagawa ng bigla-bigla. Opo la, salamat la. Ha? Salamat, nagkain na si Gobernador, nagkain na. Nakain na. Opo. Masarap lang ang litsong manok. Ha? Masarap ang litsong manok. Oo, masarap. Paborito ni Lola. Ito pong likod, sa otrong balik po natin, ito po ay ating tatakpan ito ng plywood. Yan po. Ito po ay kahoy talaga, good lumber. Sa tagal po ng panahon, yan po. Medyo bulok na. Pero ito po ay ating tatakpan ng plywood po para kahit mag-ulan, maghangin, safety si Lola. Safety si Lola. Ayan. La, may tubig ka Tubig. Ito Ito la tubig mo Sapa. Hindi, galing doon sa palengke. Binili natin. Yan. Masarap yan. Masarap yan la. Tapos na ako nagkain la. Pati pusa ni Lola, gutom na din. Walang naghahatid ng pagkain kay Lola ngayon. Nagutom. Ayan po, mga kaibigan. Abot naman yung bata. Kawawa. Doon, buti. Ayaw kumain nila. Bato kayo. Ito sa bata. Halika na, kain na tayo. Hindi kanya, wala. Ito walang kanin. Baka gusto. Ilan dyan. Ano na mo agad yun?
Mamaya-maya po ikabit natin yung paminto at saka pambintana para tapos niyang kumain ni Lola. Busog ka na, Lola Damiana? Busog ka na po? Oo. Hindi pala ka. Hindi po lang kanin. Kawawa, no, mga kaibigan. Nana Duming, ayusin natin itong bahay mo. Kanin na iwan. Hindi na kinain ko. Ayusin natin itong bahay mo para... Oh, Nay, kapitbahay mo yan, oh. Wala pa lang kinain kung kinain. Uy, Ha? ayusin tayo itong bahay mo para pag nagbagyo, hindi ka pasukin ng hangin at saka tubig. Ang kanin. Hindi. Alin. Itong bahay mo, aayusin natin. Bayaan mo na ako na paayos ito. Magkait ko na akong pera. Ako na lang mapaayos ito. Kaya ko itong paayos. Hindi yan sa itaas. Hinana ko ang pera ko. Wala man daw magnanakaw dito. Ha? Wala magnanakaw dito sa walang kapitbahay. Ayaw ko doon pumunta. Aayusin natin itong bahay mo. Andito si Sir Balo. Papagawa yung bahay mo. Ay, huwag na. Lagyan ng bintana, La. Ha? Lagyan ng bintana. Ayaw ko. Payag na si Raimundo. Ha? Payag na si Raimundo. Nasaan? Doon sa sa Nico. Pero nagpayag na. Papagawa na itong bahay mo. Ako na lang mapagawa. Nitay ko lang pera. Andito na nga, oh, binilagan na ng gamit. Kay Juan, Amerikano. Padala ni Raimundo yung gamit. Oh, galing kay Raimundo. Galing dun sa anak mo. Nasaan? Pinadala na nga rito. Gagawin na itong bahay mo. Ay hindi, ako na lang. Ako lang mag-ayos. Hindi mo na ito Kaya ko mag-ayos. Kaya ko tumindi. Palit, tumboy. Kaya ko yan. Kala mo. Nagyari na ako ng bahay. Baka magdalig-dalig. Suntok kita na. Ano, gusto mo? Ay, wala. Magkakal tayo. Wala. Inang ako ang dadalihin mo. Wala ko man. Magkakal tayo. Ayaw ko pa magkakal. Ngayon na. Magkakal tayo. Bakit natakbo ka? Kaya mo, natakot ako. Nakilaban ako sa biyera. Alam mo, di mo ko matatalo-talo. Laban tayo. Yung pira mo, andun, o baka kuhain yung pira mo. Hawakan mo. Ano, laban ka! Parito! Laban tayo! Alam mo, takot ako. Hindi ako natakot sa kamatayan. Ang kinakong lisensya, kabuhayan, kamatayan, akin gagawin. Uy, Ha? gagawin tayo itong bahay mo. Kanin? Hindi, gagawin itong bahay mo, aayusin. Ito? O ayusin ni Junior yung bahay mo. Ako na ang maayos ng bahay mo para pag nagbagyo. Ako ang yayari nito. Ako isang ina ng militar ng bayan ng Pilipinas. Ang Amerikano aking kinukuha. Ngayon, gagawin ko. Ako ang datayo ng isang bayan ng Pilipinas. Baka magpabili na hindi sa iyo, ha? Inubo na si Lola. Lola, Na. inom ka ng tubig. Oo. Ito ba kayo nagtulong sa iyo si Sir Bal? Naalala mo? Oo. Oo. Siya ang magpapakabit ng bintana. Yan, oh, payag na si Lola. Oh, payag na si Lola, payag na. Payag na Sige na. Siya ang Kabit. nagparabigay sa iyo ng maraming damit at saka biskwit. Si Sir Bal. Wala akong binibigyan. Ninanakaw. Panty kong dalawa na binili ko, ninakaw nila. Kailangan mo na yun, tatulong ka pa.
Wala mang nanunakaw daw la. Tinangay ng pusa. Magsalita sa inyo. Ngayon, lalaban kayong patayan, sabayan. Ay, wala la. Wala lang malaban. Ay, maganda i-fix na lang yung kaya, no? Wala ng tornilyo. Ano, kuya? May nakita ko dito, solar yata. Minataw, Wala na. anong sinabi mo sa akin? Ako ang lalaban ng sabayan. Huwag ka pong Mak, lupan. Ako na... I-fix mo na yan. Ipako mo na lang yan. Pako. Ako nakaligay. Ipako mo na lang, oh. Siya ng aking paglalaban. Kasi pag umulan, Ngayon, yan. aagawin nila. Di Oo. nila maagaw itong pananarili ko. Ako ang tatayo ng mabuting paraan. Ipako mo na habang nagkikwento. Hindi nila maagaw to. Kaya ako'y tatayo. Huwag mo lagyan ng ilaw yan. Ayoko maglagay dyan ng ilaw, ha? Ayoko magkasunog. Nasun. Ilaw yan. Lola, yung gamit mo, ninanakaw ng pusa at saka aso. Ha? Aso at pusa at nagnakaw ng pagkain mo dito. Sino? Hindi marunong pumadito sa Israel. Aking lalabanan ng harapan. Maski barilan, ako tatanda nang hindi ko kalingan ang isang tao. Ngayon, ginagawa ninyo, ako ang pinyong mapapalit. Hindi nyo ito makukuha. Hambang ako buhay, ako ang tatayo ng isang karunungan. Ayan, ipako muna. Ipako na lang. Ngayon, naito ako. Wala nada. Ayan, kaya na lang. Ipako muna para kung sakaling umulan, hindi siya ayan. Huwag yung pala yan. Yun lang tinatapos. Tabingan lang la, tabingan. Huwag yan lagyan ng ilaw, ha? Walang Yan ang ilaw. sabi ko sa inyo. Walang Sabi ilaw. ko nga mga ilaw dito. Ayaw ko. Baka ako patsokin na hindi. Makikilaban ako. Walang hindi. Hindi kami babalik. Meron ng tornilyo. Kayaan mo na yan. Pag naulan ay nababasa. Pagpilating mo ang bagyo. Hindi nila ito makukuha. Habang ako nabuhay, ako ang maninindigan sa akin sarili. Ng iyong pangarap. Anong gagawin mo? Ikaw ay isang testigo. Dadlalo na kung paano ang paggawa ng isang testigo. Si Sir Dal, yan ang nagbigay sa akin ng mga damit. Di mo ako madadala-dala. Baski ano? Di mo ako madadala. Mac, ilang plywood dyan? Sige na. Para may lagyan na ngayon. Yan. May Bakit? tumba. Meron. Gasong. Meron. Huwag mo na dyan. Napilingan dyan. Mainit masyado. Pwede mo ito na buksan. Binubuksan niya na, binubuksan. Pwede lang, buksan. Pwede. Nabubuksan niya na. Nay, ito paggabi sarado mo ha. Madilim. Huwag mo na lagyan ng ilaw. Walang ilaw na. Isara mo ito na yun. Lagyan ng ilaw. Payag din yung matanda. Si Lula Damiana. Yan po. Buti may kapitbahay tayong nag-assist, nagtulong. Katangkalan. Mayroon kasi dito mga nagbibigay din po ng pagkain at saka tubig. Itong kapitbahay po sa baba. Mabuti po at sinamahan tayo. Madilim. Huwag nang ilawan. Ayaw ko ng ilaw. Hindi ako aswang. Magsayaw. Aba, nagsayaw si Lola. Nagsayaw na. Nagsayaw sa tuwa. Nagsayaw na. Sa tuwa. Ay, sabi magsayaw daw. Yung pinakita ko, magsayaw ako. Magsayaw ka daw, La. Magsayaw ka daw uli. Sayaw. Pag binabanasan ka, bukas mo lang to.
Gobernador, para kabigyan. Huwag mo sabihin ako lang binibigyan. Akakin mo. Na hindi kayo marunong salita. Lamon. Sa loob. Ay. Oo, tatapusin lang to. Baka dinadagdagan mo pa. Baka lalagyan mo ilaw. Ayaw kong lagyan yan. Para hindi ka mabasa ng ulan at pag naampiyas, nababasa ka. Pag malakas ang ulan, nababasa ka. Ay, hindi. Hindi ako nahirapan walang ilaw. Basta wag lagyan. Mampapatay ako. Ano yan? Diba, naayusin tayo. Sino naulo? Yan, may bintana ka na, Oh, oh. tama na yan. Oo, Oo. bintana ka na. Oh, tama na yan. Huwag mo nang dagdagan. Huwag mo nalagyan ilaw. Wala ko bakit. Ay, masyado ka nang marunong. Dalalo ko dyan. Di ba na daw? Yung aking pangulam, ang kinakaungulat. Para ita lang kinain ko. Tira ko logo, no? Yan ang magnanakaw. Pinagbibili. Bigat nga pinagbibili na. Yaw mo, papatayin ko sila lahat. Bakit babalik masisa ka ako kung wala, yan sila. Papabayan ko wala. May paglamong kay natin na? Wala. Kanya ugali nila. Mamaya, kung may Ito, lalagyan tang pintuan palara. wag na, kaya mo na yan. Sayang man. Para pagtakbo ko, listo-listo. Wala na, tapos na ang gira. Ha? Tapos na ang gira. Sino? Nasa sa espera. Ay na. Loko-loko dati, papatayin ko. Yan sinabi ko. Nakulong ka, ko na. Madilim na ako. Wag mo nang lagyan yan. Wag na. Ayaw mo na, ayaw mo. Tama na yan. Bintana. Wag mo nang lagyan. Bubuksan naman natin ito na, bubuksan natin. Ay, wag na. Hindi ko ito ibibigyan ng lupa ko. Kaya hindi ko sila pinakukuha. Hindi nga ipatong ito yan. Number. Sige na ko din. Tama na. Ay. Sino kasi? Hindi. Panganiban. Ano gagawin? Sila nakikala. Nagkukuhaan ka na. Sino nagkukuhaan? Israel. Nakukulong na wala ka. At siya. Nagtawag ako. Maski sinong tawagan ko, sa aking binutuhan, lalapit sa akin ko. Marami sa aking dadayang ng dadami ko. At ako ang tatayo ng isang testigo ng mutyang marites at siya ang tatayo ng atong Amerikano. Sino ka ako? Huwag ka sa akin lalapit kung ikaw trader. Hindi ako. Sino ka? Ako gusto.
Kaya lagi ang butang bibig niya nakawin. Oh, nakawin ninyo. Ito, nagbili tayo ng 10 plywood. Sino pa doon sa baba? Wala, may damit ka, oh. Ano yan? Damit. Sino ang nagbigay? Si Gobernador. Oh, yan. Yan la, oh. Oh. Ano ito? Yan. Baro. Diyan mo sa ilalim. Baro la, oh. Isuotin mo la, ha. Hindi na ako mapalit sa gobernador. Yan, oh. Ay, marami lang. Maraming baro si Lola. Ay, may sorta ko. Ito pala. Wala kang tinulayo. Wow, kakabihis ako. Kaya, wala, oh. Marami kang slacks. Pwede ka na pumunta ng munisipyo. Ha? Munisipyo, kay Gobernador. Asa munisipyo? Oh. Kapitulyo. Punit, kukunin. Ha? Wala na. May timba la, malaking timba, oh. Ha? Timba. Ay, timba. Yeah. Salamat. Ay, timba akong malaki. Lalagyan ko ng mga damit. Wala, may ano ka, oh, para sa lamig. Yan. Wala, ito pa. Maraming gamit si Lola, Damiana, Ay, sorta. ang prinsesa. Hindi. Nagkuha ka. O yan, oh. Saan binili? Ha? Aking kanila. Ito lang magandang kulay. Nagahako. Nag-iipat. Hindi siya makaikuat. Sino? Hindi tama. Abay, si Gobernador Lola. Ay, ganda nito, oh. Parang sa, ano, stewardess. Marami pa akong darating. Marami pa? Wala, oh. Hindi pa may borda. Wala na. Ubus na. Ito lang, takip, oh. Oh. Takip yan, oh. Ito ko lalagay. Yan, yung damit mo. Dami lagay la. Dami lagay damit mo. Yan ko mailalagay. Oo. Ayan. Nagwala daw si Lola kanina. Nagbili ako ng plywood po, 10. Kaya iniwan ko na dito. Ayan. Ayan po. Wala, marami ka naman damit. Ayan po. Ha? Marami ka naman damit, ano? Maganda yan, may damit si Lola. Para... La, anong pangalan ng pusa mo la? Itong pusa, anong pangalan yan? Sino yan? Yung pusa mo, dami. Gobernador ka. Estrella ka. Mm. Nasaan mamamigay mo? Mga angagaw ka. Mabuti, mapapalitan ang baro ko. Magbihis ka la, mamaya o kaya bukas. Ha? Magbihis ka mamaya o bukas. Bukas mauwi akong bayan. Ayan, mabihis po kayo. Ay, higit na baba kasamahan ko. Hindi ko man sa kanya ibibigay. Bakit ibigay? Natin ni gobernador. Maganda yung mga damit ni Lola. Oh. Marami pa. Marami pang damit na magbibigay sa'yo. Gobernador ka? Opo. Sabi mo, alis ka na. Hindi ko. Ako'y magbabantay sa iyo. Bakit? Ako gusto ko makuha. Hindi mo yan makukuha. Makinig ka sa akin. Ito, ayos na, gobyerno na. Akin, linagay para wala makaagaw. Dito sa atin, masyado. Hindi ko sana ilalagay. Binabalik-balikan na lang. Ay, ilagay. Ay, sige. Kilala mo si Gobernador? Kilala mo si Gobernador? Kilala mo si Gobernador? Ha? Kilala mo si Gobernador? Sino ka? Si Gobernador. Miss Kalilaw. Oh. Sino? Miss Parandes. Ano ang tungkol ni Miss Parandes sa ating pamumuhay? Yan ang tanong. Sagutin mo ako. Hindi ko makaya ba sagot? Ano, kaibigan? May meeting. Ala. Birala. Yan na. Gusto nito laging... May meeting tayo. Bukas. Mamaya. Oo, mamaya. Masama ka sa meeting natin. Saan? Sa Kapitulyo. Kanina? Oo, sa munisipyo. Sa munisipyo, kay Mayor. Munisipyo. Pero ang munisipyo magulo. Magpapatayan. Dahil gawa rin nila. Sino yan? Israela. Ako na. Ulat ako na.
Dito na lang, ka magtako. Makupili din ako. Lola, Ha? masama ka sa meeting natin mamaya. Nagpupukpok. Wala Kasama man. mo yun. Hindi. Sino yon? Wala man lang. Wala nagpupukpok. Ay, baka naginip to, naginip. Wala man. Alika! Oh. La! Andun yung sa baba, nagpupukpok doon sa baba. Ano? Andun sa baba yung nagpupukpok, malayo. Sinasabi ang magpukpok! Ang tigas ang ulo ninyo. May Hindi tao. ko kaya magpukpok. May sakit ako sa puso. Wala na, nag-alis na. Alis na kayo! Wala na. Ano sa baba na lang? Ano? Papasaway ka hindi? Wala na. Wala, layas. Yung kabila agad. Ha? Nag-alis na. Yung kabila na. Si Ili. Mayor yan. Pinapagawa ni Mayor. Pinagawa ni Mayor. Magkakalit si Raimundo pag hindi inayos yung bahay mo. Oh. Ay, hindi maaari. Anong Raimundo? Raimundo, hindi. Ibang Raimundo siguro. La, Palabas na yung Raimundo. Akin papatayin. Lola, mamaya, bukas may meeting tayo. Ano? May meeting? Oh, masama kayo lahat? Ha? sama kayo, meeting tayo mamaya. Ano ba kaya? Hindi marunong saway. Walang matigas sa bala. Oh. Ano? Gusto mo? Raimundo, bala. Takya ka nga ng bala. Paswasan mo na. Maganda ang damit dito. La, may sako ka dito la, oh, may sako. Yan. Hindi yan. Oh. Dadalay mo. Sa'yo na yan. Lagay mo ng mga damit. May plastic pala, plastic. Itago mo yung plastic ha. Ito pa oh. Ayan. May plastic si Lola. Yan po. Ano ba kayan? Inasabihan na kayo, tinatagpulaw ninyo. Alin nila? May tao dyan? Ha? May tao? Wala man, nasa baba ang Nagtana tao. ako ng manok. Nakain ka ng manok. Gumana daw. Ano? Ano ito? Hindi na mapalis? Hindi. Ano? Raimundo, may bala ang armalay. Hindi naman kung ano ba? Alis ka dyan, magalit si Lola. Ha? Bata, mga bata. La! Alin? Oh, sulatan mo yan. Diyan ka magsulatan. Wala kang bulpin la. May bulpin kayo. Ay, mayroon pala, oh. Lele, kandarasa. Di. Ako ay iyong kanutan. Ako ang siyang magsasabi ng kahit kanutan. Marunong palik ako. Sino nagsulat? Ako. Bakit? Ano sinulat? Ako. Ang galing nila magbasa. Grabe yan. Pistalanza, ele cansalanza, Esperanza, Bilisanta, Likilanza. Ako, narito ay sa inyong harapan ang makikusap ng konting pag-usap. Bakit ikaw konting pag-usap? Bakit yung sasabihin at ano sama? Di kita matatanggap. Ngayon, sinabi mo sa akin, ako asa. Sige, larga. Magaling sila na magbasa. Ha? Galing ka ano to la? Ha? Espanyol to, Espanyol. Espanyol nga, oh. Oh. Ayan. Magaling si Lola magbasa pala. La, Ano ba ganyan? la. Militar, ano? Di mo kaya? Ang baril, kuha! Talaga mama. Raimundo, kuha niyang baril. Bigyan mo ko, isang armalite din. Sige, bigyan mo ko armalite. Hindi mo rin sabihan, armalite ang kailangan. Dala armalite. La, nasaan yung pusporo mo, la? Ikaw na lang. Sige, armalite mo agad. Laro na. Armalite. Kung di mo kaya ako mag-armalite. Yang lang pakasundalo ko. No, yung bata kasi dito ay. Bakit kayo ang tigas ng ulo? Bakit ang tigas ng ulo? Sinasabi ko lang baga sa inyong ulo. Huwag mo na yan parang gusto nyo makuha na. Hindi mo makuha ito. Direktor ng ating Amerikano. Bakit? Hulog ano ng bomba. Itabi mo yan. Ayan ko po. Hoy. Hindi akong sabihan. Itabi mo makikita ng ano. Ayaw kong papananangan. Yung plywood nakikita, itabi, ilasig mo. Yan. Toy, alis kayo dyan, nakikita kayo. Ha? Yung mga bata nakikita ni Lola. Sino yan? Tabi kayo mga bata. Ha? La, Sino ka? si Gobernador.
Ano yan? Hindi mo nasasaway? Sinaway ko na. Alis kayo dyan. Si Jason. Alis, Jason. Sinong Jason? Yapo mo. Hindi yan. Ako nanay sa itas, hindi yan. Ano, kaya mo, kaya ko. Bakbakan mo natin. Sayang ang ating pagkatao, hindi natin bakbakan. Sige, bakbak. Sige, patayin mo. Sayang. Kabit na yung plywood dito po. Sige, bakbakan mo, bakbakan. Para wag lang po siyang pasukan ng ahas o kaya yung hangin na malamig. At malakas na hangin pag bagyo. Ito. Sige, bakbakan. Ayan. Ayan na. Ayan ang ano. Tinakpan na natin. La! Ha? Naglilindol ata! Ha? Naglilindol! Hindi yan si Raimundo. Naglilindol! Hindi yan si Raimundo. La, may pusa ka la, oh. Yung pusa. La! Nakain ka na? Ano, pinarikay ng armalay. Oo. Di ka man ko armalay. Laro ang tinanggal na nga. Kaya hindi ko yan dyan. Yung dyan. La! Baka may dumating na bagyo! Atakpan yung butas! Ay, hindi na kayo ba kayo magbalik dito? Kung ganyan kakulit. Ang tao dito hindi makulit. May bagyo daw la, parating, kaya tinakpan yung bahay sa yung butas-butas. Sige pa ang sagot ko. Sagot ko naman. Taon, hindi marunong sabihan. Makaarmay ka ako. Sino yan? Sino ka? Anak niya. Yes, Fernando. Paas yung bahay mo. Hindi, ayaw ko. Bakit? Ako yung, huwag kayo makilit. Kaya ko makayos ng bahay. Kaya mo na yan. Dapat nga paas ko lahat yan. Wala ka na. Ayaw ko. Huwag yung pinipin. Ako na si Raimundo dito. Hindi yan si Raimundo. Kaya, Raimundo, dahito ako. Yan na. Hindi niya naman ko malukat. Ako manihiga. O ano ba ka? Kakain ka na. Nakain na ako. Bakit maingay ka pa? Gusto ko nang patay. Hindi pa nabubuhay yung pinatay mo. Ano? Yung pinatay mo, hindi pa nabubuhay. Ay, gusto ko nang patay. Yan. May tabi na po. Oo, nahanap ko kaya. Inabi, pumasok sa bahay, nakikid lang. Ano, kaya mo? Walang pumalit. Kaya ko rin. Kasi yung anak At nito tawa mas ko. magaling din ay. Tawagan ko. Anong decision mo? Tayo magpapatayan. Sige, patayan tayo. Hoy! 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 Ano? Hindi pa nabubuhay yung pinatay mo. Kilawin. Kilawin. Yan po, may tabig na yung bahay ni Lola. Yung kausap po ni Lola po, anak niya po yan, panganay. Ano makakalo pa ako? Yan. Meron na bintana dito mga kaibigan, no? Hindi. Ayan, Bakit kayo kunin ang kilupa? Hindi. Lumayas kayo. Hindi ako mga lupa mo na yan.
Sa awa ng Panginoon. Ito yung nahulog ng Panginoon nung ano yan. Kaya yung blessing sa iyo. Maganda ng bahay mo la. Amerikano, naawa ka. Opo. Ngayon, kaya natin to. Kaya. Sige, baba. Baba kayo lahat. Maraming sundalo. Wag mo na yung galawin. Sige, suka tayo. Suka tayo. Wag lang sige. Sige, suka tayo. Walang tigil. Suka tayo. Sige, suka tayo. Andito si Gobernador. Saan? Andito. Saan? Andito lang, sa tabi-tabi. Sino pa ng pulis? Si Gobernador, andito. Paano yung pulis? Kukuha sa ipinatay. Maganda na ang bahay mo, maganda na ang bahay mo la. La, Nay, Ano? maganda na ang bahay mo, ano po? Ano? Maganda na ang bahay mo. Saan? Hindi ako sasama. Lakad na. Mirzan, anong pinakawalan mo ito? Uy, may pusa. Ming! Kahit ang pusa na yun, oh. Ano? Mabait yung pusa, ano? Ito po mga kaibigan, ayan, oh. Nagawa. Tanggalin niya para lagyan ng plywood. Ayan po. Tulong-tulong tayo para mapayos mo yung nanay. Oh, kalat oh. Para malinis. Para gumanda ang bahay ni Lola. Nanay Damiana. Yan, para maging ng plywood, bago. Para malinis ang bahay ni Nanay Damiana. Ito po, ipapayos po natin to. Si Gobernador! Ano? Yan, maganda na. May sahig na si Lola. Wala ng butas. Yan na, maganda na. Baka hingin ang lupa. Hindi mo maganda ng bahay mo. Kung mag-asawa ka na, di pagkisa ka di magandang bahay mo. Oh, di ba? Ulo ka na. Para tatanggal ko, lalagyan ko hollow block. Love. Kulang yan, ayos na yan. O, huwag ka mag-alala. Love. Lalagyan ito ng halubla. Oh, para maganda. Papasiminto. Oo. Pag magkisang kayo, di magandang ano ninyo. Sino makonsi? Bahay ninyo. Sino yung nakakalabos? Hindi maaari. Yan ang arat, hindi maaari. Huwag mo kong paglooban. Ako ang magsahari sa aking sarili. Lagyan ng balkon natin dito. Balkon. Ilang hollow blocks? 50 ang hollow blocks yan. Ilang yero yan? Ilang yero sa labas? Sige, usapin mo. Wala lang. 312? Okay na lang. Size lang? Ang liit naman nun. Size, di 12 rin yan. Size ang haba, 8. 12, gawin size. Kaya nga, kung 8 ang haba niya, mas malawak. Hanggang saan yung size dyan? Size yan, size yan. Size yan? Oo. Ay, size yan. Size yan, size yan. Hanggang dyan lang ang size niya, no? Hanggang ang size, oh. Ha? Ito, lagyan natin ng balkon-balkon. Ha? Ang yero. Oh. 8 yero. Aba na yan. 8 yan. So yan. Ang yero saan? Hindi naman, 8 naman yan, yero na yan. Ang balkon sa Islam.
Hanggang dyan lang, size lang. Size na yan? Oo, yan, size. Hindi, size lang ano. Size lang. Hindi, pag size ka lang, pag ganito lang yan, lagi ma-adjust yung papasok. Dito ang hollow blocks niya, no? Ang liit. O, kaya nga, 8 nga lang, 8 ang euro. 8 euro. 8 ang euro sa isang balko. Okay. So ito po. May tapal lang po dito sa likod. May tapal lang, meron ng bintana. Ayan na. Tapos meron na ano sa sahig. Ayan na. May pinturahan na yung bahay. Ayan na. Malinis na ang bahay mo lang, malinis na oh. Maganda na ang bahay ni Lola, Damiana. Malinis na po. Ganda. Ayan na, ganda na ang bahay ni Lola, Damiana. Malinis na pati. Yung samo mo. Yan na, maganda. Bakit? Yan po, mga kaibigan. Pipinturahan yung bahay po ni Lola Damiana. At sa outro po, ito lagyan natin ng sala. Ay balkon-balkon dito sa baba. Para mas maganda. Saka lipat natin yung kanyang lutuan dito. Sa kabila. Ayan. Wala yung posporo mo, nandyan pa? Ha? Yung posporo mo, nandyan? Ako ang mga pasura dito. Hindi na kayo. Ay, nasa bag. Ay, nasa bulsa. Ha? Sa bulsa pa lang posporo mo. Baka nasayaan mo. Oh, may bigas pa si Lola dyan, oh. May bigas pa baga, di pa nagagamit. Medyo ako. Oh. Iluto na yan para ano, Ay, baka bumagay. dali na lang. Magbihis ka na la. Bisa kita na. Damit, madumi ng ano mo, puwit mo. Bibisan dito. Mabihis na bihis. Ganda na. Ang bahay ni Lola, may pintura na pati. Yan na. Bihis na la, bihis. Daming damit dyan la. Kuya, bawal mabisa. Ha? Hindi yan. Yung nasa pitaka nga. Ay, nagkita ka nga ito. Ah, siya yan. O, kung bariya na, lagyan mo yung bariya mo dyan sa away ng mati. Tapos, ano ko? Nakakaantok na lugod la. La. Ah, Nakakaantok na lugod. marami akong gulya. Darating. Ha? 200. Gwardiya? Nakalagay yung automatic ha. Ilaw, ayaw ko yan. Walang ilaw dito na no. La. Ha? Walang ilaw dito, walang ilaw. Ayaw ko talaga. Ayaw ko. Doon na sila matulog sa Amerika. Ayaw ko dito may lalaki. Ayan. Baba. Sabi ng hindi siya. Kung sinili yan sa tapo,